Pahingi po ng talbos kamote. Ang mabait namin na kapitbahay. Mukhang sineserde tayo mga kaibigan. Press na press. Sige po, salamat sa talbos ng kamote. At ito na nga po mga kaibigan. Hugasan natin ito ng mabuti para mawala yung kunting ambon yung mga kaibigan. Baka tayo isipunin. Habang kumukulo nga mga kaibigan ng ating sinaing, ilagay na natin ang talbos ng kamote na may sapi ng dahon ng saging. At sa wakas mga kaibigan, luto na siya. Ang ganda ng pagkakaluto natin mga kaibigan. Umuusok-usok pa yan, oh. Ito na nga mga kaibigan, ang baon natin na kanin. Sakto na to. Yan, happy lunch time naman mga kaibigan. Masarap ang nilagyan natin ng baon ngayon. Dahon ng saging. At syempre masarap din ang ulam natin mga kaibigan. Yan. Nilagay lang natin yung talbos ng kamote sa ibabaw ng kumukulong kanin kanina mga kaibigan. Habang tayo ay nagsaing, isahan na yung pagluto mga kaibigan ng ating ulam. At tagdal lang tayo mga kaibigan ng bagoong. Lagyan natin ng pampalasa lang yung mga kaibigan, no? Iyan. Pwede na siya mga kaibigan. Ito ang masarap na ulam mga kaibigan. Wow. Wow. Very natural mga kaibigan. Walang halong chemical. Ang bango ng kanin, banana aroma. Maganda yung gulay mga kaibigan kasi healthy sa katawan. Bagay na bagay yung talbos ng kamote. Isaw-saw sa bagoong. Nagtitipid kasi ako mga kaibigan kasi malayo pa yung sahod. Kailangan natin magtipid. Ito pala mga kaibigan, libre lang tong ulam kasi kinuha ko lang to doon sa kapitbahay namin. Kasi tulog pa yung may-ari. Pinasok ko kaagad yung sa may lang naman nila, backyard. Tulog pa naman eh. Nagpaalam naman ako dun sa talbos ng kamote na kukunin ko siya. Dagdagan pa natin yung bagoong mga kaibigan para malasang malasa. Ayan na nga. Masabaw na mga kaibigan. Masabaw na masabaw na. Yan. Mukhang napasobra na yung bagoong mga kaibigan. Ang sarap. I-promote din natin yung pagkain ng gulay para healthy Filipinos. Sino ba dyan sa inyo mga kaibigan naka-experience magbaon sa dahon ng saging? Taas kamay! Ang sarap ng kain natin mga kaibigan. Busog na naman tayo.
solve.